Higit sa taus-pusong pagbati ang patuloy na paghahatid ng tunay na serbisyo publiko, ang pagpapaunlad ng bawat mamamayan at ng buong bayan. Ako po si Mayor Ricardo Medrano Camacho, bumabati ng isang maligayang Pasko at manibong bagong taon. Patuloy na naglilingkod sa inyo. Kilala ang lungsod ng Dagupan di lamang sa industriya ng bangus, batid din ng lahat ang malaking bahagi ng lungsod ay binubuo ng iba't ibang ilog, fish pond at ang karagatan. Tubig ang malaking bahagi nito. Tubig na napaagos ng tambak-tambak na issue. Talakayin natin ang isyung nagpabaha ng tambak-tambak na kontrobersiya sa lungsod ng Dagupan. Ano nga ba ang kinalaman ng lungsod sa anilay tubig baha sa ilang bahagi ng Central Pangasinan? Ako po si Janice Hidalgo. Hatid ko po sa inyo ang katotohanan sa issue ng tambakan. Ito po ang detalyado. Humigit kumulang isang buwan bago gininita ang isa sa pinakamalakas na bagyo na sumira sa ekta-ektaryang ari-arian, kabilang ang kabuhayan, infrastruktura at buhay noong taong 2009. Ilan sa mga bayan sa gitnang bahagi ng lalawigan ng Pangasinan ang nabahala sa napansing mabagal daw na paghupa ng tubig baha na mula sa tubig ulan na dapat sana ay mabilis na aanurin ng mga ilog palabas ng Lingayen Gulf. Unang linggo pa lang daw ng buwan ng Setyembre nitong kasalukuyang taon ay kinailangan ng maglikas sa iba't ibang barangay ang bayan ng Kalasyaw, ganung wala namang bagyo sa lalawigan. Lalong-lalo na nung ito nga pagbaha, no? Yung mga evacuees natin na nasa designated na evacuation centers, ang ginawa natin sa kanila ay we provided them with the food, with the shelter, and of course with the medicine. Check up sila ng ating municipal health officer just to check kung kumusta yung kanilang lagay. May mga nakita nagkakahawa ng sore eyes. Ngunit ganun pa rin, nabigyan naman natin sila ng kaagad na medisina, mga vitamins, mga gamot para sa kanilang mga karamdaman. Dagdag pa ni Makanlalay na nakakabahala raw ang sitwasyon, lalo na di pa katagalan ng huling mag-dredge si 3rd District Congresswoman Rachel Arenas sa mga ilog, kabilang ang pagpapataas ng kanilang mga kalsada. Maaari daw kasing makaepekto ito sa paghikayat ng investors. Naniniwala raw ito na may mali sa bayan na tatakbuhan nito. Lungsod ng Dagupan ang tinutukoy na susunod na bayan na dinadaluyan ng tubig sa mga river tributaries palabas sa Lingayen Gulf. Itong mga huling araw ng Setyembre ng taong kasulukuyan, sabay-sabay na sinalanta ng dalawang magkasunod na tropical storm na sina Pedring at Kiel ang North and Central Luzon, kabilang ang lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa talaan, lumabas patungong West Philippine Sea si Bagyong Pedring habang naitala ang pagtaas ng tubig sa San Roque Dam mula sa 264.8 meters above sea level at umabot ng 275.96 above sea level. Nang panahong ito, ipinasiguro ng San Roque Dam na hindi pa umaabot sa spilling level ang naturang dam. Hindi ito naging sapat upang hindi mag-alala ang mga residente ng lalawigan ng Pangasinan. Parating parang kasi noon si Bagyong Kiel. Bukod pa rito ang katotohanang nag-release ng tubig ang mga dam ng Ambuklaw at Binga na siya namang naiipon at sinasala ng San Roque Dam. Matatanda ang taong 2009 sa buwan ng Oktubre. Rumagasa ang humigit kumulang 5,000 cubic meter per second na tubig na nagmula sa San Roque Dam.
Sinasabing ang pagpapakawala ng sobra-sobrang tubig na mula sa higanting dam na ito ang dahilan ng halos lahat ng bayan sa lalawigan ng Pangasinan ay anurin ng putik at baha. Isa ang chairman ng Abono Party List na si Engineer Rosendo So sa mga nanindigan na dapat panagutin ng San Roque Dam sa naganap na trahedya noong 2009. Sa pagkakataong ito, naabutan namin itong kasamang namahagi ng abono sa ilan sa mga magsasaka ng bayan ng Rosales. Kasama sina Vice Governor Jose Ferdinand Calimlim, 6th District Representative Marlene Agabas at ang dating 6th District Congressman na si Conrad Estrella III. Ilang araw pa lang kasi ang lumilipas at kaaalis lang ng bansa si Bagyong Kiel at Pedring. Nagpapaliwanag pa nga dito sa okasyon ito si Congressman Agabas na wala pa raw pondong nakukuha ito mula sa tobacco excise tax upang maibahaging tulong sa mga magsasakang nasalanta ng bagyo. Ang dating representante naman ng naturang distrito ay naroon upang ibahagi ang tulong sa mga magsasaka bilang bahagi pa ng kanyang programa o pondo nang siya ay nakaupo pa. Batid nito ang pangangailangan ng mga magsasaka lalo na't katatapos lang ng bagyo. Paniwala ni So sa pagkakataong ito, nagdahan-dahan naman ang paglinis ng dam ng tubig. Naniniwala ito na may kinalaman ang catch basin city ng mga tubig baha. Aniya, ang kalagayan nito ang maaaring nagpabagal ng pagpapadaloy ng tubig baha. Of course, alam natin naman yung dagupan is medyo bumaba na. No? Dati nasa almost 4 meters above sea level, ngayon nasa 2 meters above sea level na lang. So yung flood doon, tsaka yung mga area ng coastal area, medyo umaasang dahil sa climate change. Thirdly, yung San Roque naman, at least ngayon, medyo na-control ang outflow ng tubig dahil I have yung case natin sa kanila, siguro kaya maingat na sila ngayon. We hope na continuous ito. And nakita natin yung level ng tubig, binabanan nila sa 275. Kung may climate change talaga, ang rainy season medyo hahaba, ang sinabi nga up to February pa. Kaya ang Dagupan talaga medyo may problema. Wala tayong dredging, no, up to now. Wala tayong pondo for dredging. So, nakita naman natin yung Agno River, up to lang, hindi pa na-dredge. So, I don't know kung may dredging sa Dagupan. I don't think na may dredging din sa Dagupan. Yun ang mga problema na kailangan natin. Paliwanag naman ng DPWH, naging epektibo naman para sa kanya ang isinagawang dredging sa 3 distrito ng naitaas na rin daw ang ilan sa mga kalsada. Ganun pa man, kumbinsido ito na mukhang kailangan pang ipagpatuloy ang nasimulang dredging. Dahil kapansin-pansin nga na hindi nga kasing dami ng bagyong Pepeng at Undoy noong 2009 sina Pedring at Kiel ngayong 2011. Subalit di nagkakalayo ang tubig baha na dumaan sa mga bayan na sumasakop sa kanyang area. It needs a continuous maintenance para ang ating kailugan ay talagang dire-diretso itong nami-maintain. Ngayon alam mo na, pag na-dredge natin ito, maganda. During that time, maganda ang flow ng tubig natin. But ang problema natin, hindi na-dredge ang part of the City. Hindi natin na-protektahan. Yun ang bumibigay. Dahil na rin sa saturation, dahil na rin sa mataas ang tubig. If you remember, parang ang taas-taas ng tubig natin ngayon because of climate change. Dagdag pa ni Mendoza na ang pagkakahinto ng programang dredging sa lungsod ng Dagupan ang isa sa mga problema. Buo ang paniwala nito na walang ginawang paghuhukay o dredging ang lungsod ng Dagupan sa ilalim ng pamunuan ni dating Mayor Al Fernandez. Alam mo noon, I remember dito sa opisina ko, tumawag si Mayor Roy. Alam na rin kay Mayor Fernandez tapos ako na please pag-dredge
Ay, Mayor Fernandez. Yes. Agad naman itong itinanggi ng Dagupan City Engineering Office. Ayon sa panayam namin kay City Engineer Virginia Rosario, nagpatuloy sa ilalim ng programa ni Mayor Al Fernandez ang programang dredging na sinimulan na ni Mayor Lim. Hindi siya mistap. Okay. Continuous ang pag-ano namin, hindi siya mistap. Nag-stop lang kami siguro pag nasira yung dredging machine, pero hindi kami mistap. Dire-diretso yan. Nag-stop lang kami, sabi ko nga, pag nasisira lang yung Pero yung order na diretso yan. Sa kabilang banda, naniniwala si Vice Mayor Roy Macanlalay na dating alkalde ng bayan na Kalasyaw na isa sa mga pinakaapektadong bayan kung pagbaha ang pinag-uusapan. Malaking halaga ang maaaring nasayang ng lokal na pamahalaan kung tutuon lang sa dredging ang magiging solusyon sa baha. Yung dredging kasi, every now and then, alam ko pag nag-dredge, okay naman yung in the first years yung naging dredging natin. Kaya lang yung consistent na laging na nangyayari, nag-re-rate, pero siyempre nagiging silted na naman. Especially kung maalala mo yung last time na bumaha, a month ago, ibang klase yung dumating dito, talagang putik. Yung dumating, nahirap, hindi pa nga pag kami tapos na naglilinis, kaya na naman dito na naman yung bagyo. So, yung kailangan talaga dito. Anya, ang pagiging una ng lungsod ng Dagupan nung ipadredge ito ang dahilan upang maipon ang mga putik na mula sa kanilang bayan na hindi pa noon na dredge. Paniwala niya, dapat may tamang timing ang ginawang dredging at tamang koordinasyon sa kalapit na bayan. Naiwasan daw sana ang pagliit ng bunganga ng ilog na nilalabasan ng tubig. Yung according to him isang kilometro yata yung layo yung sa may Pugaro bago lumabas, pero ngayon naging 500 meters na ang yata. Napapanahon na rin daw na national government ang magpondo sa ganitong programa. Sang-ayon ng DPWH na sadyang malaki ang gastusin sa pagpapadredge. At kung makatutulong ang national government sa pagpondo, mas makakatulong nga ito. Ganun pa man aniya, ipaniliwanag nito na mali ang naunang paraan kung saan nauna ang lungsod ng Dagupan sa pagpapadredge. Dapat daw, inantay nito na madredge ang upstream area pababa. Kasi pagka kahit na nag-dredge tayo dito kung hindi naman nagiging effective ang dredge sa Dagupan. Batid daw kasi nito na sayang lang daw ang naunang gastos doon dahil siguradong pinababaw lang nito ang ilog na papunta sa Lingayen Gulf. Sa pagkakataong ito, maaring silted na raw ang ilog ng Pantal o may nabarhang mga putik na galing sa mga bayan ng Santa Barbara at Kalasyaw. Di naman ito itinanggi ng City Engineering Office ng lungsod ng Dagupan. Kaya nga ganito, naging efficient, kaya sabi nga nila, nag-dredge sila, talagang pinaluwang nila yung Marusay, ay yung Sinukalan River at saka itong Marusay. Pagdating dito sa Mabang River, yun ang hindi pa masyado, kaya nag-flood dito sa atin sa Dagupan Kasi yung volume, kasi naging efficient yung pagtakbo ng tubig dito sa atin. Kaya yung volume na tubig na dumating sa Dagupan, hindi na kaya na ng ating mga outlet. I-dredge talaga. Kung makikita nyo ngayon, you go to Pantal right now, makikita nyo na talagang silted na ang Pantal River natin. Kasi nakikita na natin yung sand dun sa may shore. Punta nyo ngayon, makikita. Kasi ganito every time na nagkakaroon ng yung floodings, syempre tubig lang yung naiiwan yung silt. Tubig lang yung talagang umanda na paalis. So dito sa atin, so naiiwan yung mga silt dito sa mga ilog natin. Ayon sa mga eksperto, kung mali at hindi naaayon ang paghuhukay o ang simpleng wrong timing ay mas magdadala ng pagbara sa mga lagusan ng tubig. Maaring ang paghukay ng labis sa mga ilog ay nagdudulot rin ng pagbabara. Halimbawa daw nito ang paghuhukay tulad ng isinasagawa sa quarrying sa mga ilog.
Ipinaliwanag sa akin ng National Irrigation Administration na kabit-kabit ang mga suliraning may kinalaman sa pagbaha, pagpapatubig o pagpapadaloy ng sobrang tubig mula sa mga ilog na sumisira sa agrikultura at nagpapabaha sa mga syudad kung hindi na ipaplano ang paghuhukay sa mga ilog o creek. Ganun rin sa pagdidevelop ng mga coastal cities o municipalities na kinakailangang magsagawa ng pagtatabon sa mga bahagi ng ilog maging fish pond. Halimbawa daw dito ang indiscriminate quarrying mula sa mga ilog, tulad ng problema ng San Fabian. Dito sa Barangay Angyo, nirereklamo ng mga taga rito ang labis na pag-apaw ng tubig mula sa maliit na lawa na ito. Nitong nakaraang taon lamang matapos ang 2009, napansin nilang konting ulan lamang ay lumulubog na ang kanilang barangay. Duda nila ang pagkakatabo ng dati ay bukirin at maliliit na palaisdaan na ngayon ay subdivision na, at ang restaurant na ito rin daw na dati malalim na bukirin. Ganun pa man, aminado silang walang magagawa dito dahil ang mga ito ay pribadong lupa. Ay, so ilo nga nakatabunan namin silk. May silk. Ito nung nakatabo yun, pag nag-overflow yun, dito ang bagsak. Dito na tumanda ang lalaking ito. Aminado ito, marami na ang nagbago hindi lamang sa barangay nila. Subalit ang pagbabagong ito ang katotohanang nagpapaunlad sa bayan nila. Maaring kulang lang daw sa pagpaplano ang kinauukulan kung kaya't nangyayari ito. Ayon sa alkalde ng bayang ito, malaking suliranin ang di lamang pagkakadevelop ng ilang mga lugar. Malaking faktor din daw ang quarrying dito na siyang matagal nang ipinatigil. Malaki na raw kasi ang sinira nito, lalo na sa agrikultura. Nilikha rin daw ng sobrang paghukay ng quarrying ang isang sandbar na nabuo sa bunganga na papasok sa Lingayen Gulf. Accumulate, yung tawag nilang sandbar, nag-accumulate yung mga dala-dala ng tubig na yung mga aggregates, no, hanggang sa parang bundok na ito, at really nakatatlong na kami, planning, no, na kung paano namin ito gagawin at ma-address na natin. In a way, pagtutulong-tulungan namin na ito ay matanggal at medyo idadivert muna namin yung tubig bago namin ito tanggalin. Hindi ko naman sinasabi lahat na nagko-quarry at hindi naman natin pwedeng sabihin na total right now wala total ban talaga, stop ang quarrying dito at sumulat din kami sa MTV na kung pwede pati na rin yung sa San Jacinto i-stop namin for a week. Makakasira talaga dun sa beacon namin kasi yung lumaragasan tubig talaga ito inaatake hindi kasi makadaan sa gitna. So ano din, napag-alaman ko din to din initiative ng aming mahal na congresswoman, meron na rin darating siyang 37 million na galing sa national na magpapagawa din ng mga spar dive. But ang ano namin, maybe bago namin pagwain, umpisahan ng DPWH yun, dapat talaga yung island bar, umasan tubig kasi nga parang buntok, mahirap puno. Pag ngayon pagtutulong-tulungan na maiayos ito. Nilinaw niya na bagamat may mga pagkakataong kabuhayan at pagpapaunlad ang kadalasang dahilan ng pagbabago ng lugar, na siyang nagpapaliit sa lugar ng mga katubigan, nararapat lang na gaya niya bilang pinuno ng bayang ito, na naghahangad na makapag-offer ng bentahe ng investment sa pamamagitan ng development at improvement na siyang nagko-convert sa mga dati ay idle lands na potensyal na commercial area na nagbibigay ng trabaho at marka ng pag-asenso. Dagdag panilibunaw pagpaplano sa mga protection walls at engineered underground waterways at pakikipag-usap sa lahat ng stakeholders ang dapat na isinasagawa ng lokal na pamahalaan. Maaaring may pagkakahalintulad ang isyung ito sa kaganapan sa lungsod ng Dagupan. Muling sumiklab ang issue sa pagitan ni Mayor Lim at Vice Mayor Belen Fernandez matapos na ipinahinto di umano ng lokal na pamahalaan ang pagpapagawa sa Pilapil sa isang fish pond na pag-aari ni Fernandez sa kahabaan ito ng Divinecia Highway na nag-uugnay sa Dawol Pantal section. Diin ng lokal na pamahalaan ng Dagupan, mahigpit daw na ipinagbabawal ang pagtatambak sa may kanang bahagi ng nabanggit na kalsada. Ito'y sa kabila ng mas marami ng bahagi ng naturang kalsada ang kitang-kitang natambakan na
bago pa man magpagawa si Fernandez ng pilapil. Si Ginoong Butch Gutierrez na kilalang Chief Executive Assistant ni Lim ang nagsabing itinilaga daw siya ni Lim bilang River and Coastal Protection Management Chief. Ganun pa man, nilinaw niya na bahagi lang ng Venecia Highway ang binabantayan nito. Specific area ng ating Buting Mayor, yung Venecia Highway land. Beyond that, hindi ko trabaho po dahil yun lang po binigay sa trabaho. What part of the Venecia Highway? May binabanggit po na right and left. Yeah. From Lucao going to the Wool, left side po. Left side, okay. May property po ba ang allegedly Vice Mayor along the property na natatabunan, daanan ng tubig? How do you see that? Meron po. Yun po yung na-check namin, no? So, ang according kay Vice Mayor nga, yung pinag-check ayusin niya. Pero nung dinamp po nila yung kanilang gravel sa after the highway, yung mismong waterways kagad na noon ng tabunan. Ano po ito? Nakita ninyo ng actual or may nag-report po sa inyo? Ang insidente po nangyari, tamang-tama nagpapatrol pong police na alam katayap po natin nag-inspect ng mga ganyan. Tinawagan po lang kanilang hepe at si Colonel Bong Karumat po na hepe ng police natin. Mariing itinanggi ni Gutierrez na idinidiin lamang ng lokal na pamahalaan si Fernandez at sinisingle out lamang nila ito. Dagdag pa ni Gutierrez, malaki raw ang epekto ng pagkakadevelop ng mga fish pond sa pagbaha sa lungsod ng Dagupan. Higit sa taus-pusong pagbati ang patuloy na paghahatid ng tunay na serbisyo publiko, ang pagpapaunlad ng bawat mamamayan at ng buong bayan. Ako po si Mayor Ricardo Medrano Camacho, bumabati ng isang maligayang Pasko at manibong bagong taon. Patuloy na naglilingkod sa inyo. Dahil sa pagkakasabi niya nito, naging palaisipan para sa akin ang mga naging pahayag niyang ito. Una, kung iisang lugar lang ang kanyang binabantayan, paanong mas marami ng bahagi ng naturang area ang natambakan na at tila hindi naman nakaranas ng maagap na pagpapahinto. Depensa ni Gutierrez, meron din daw mga ibang personalidad na ipinahinto rin ang pagtatabon at may pagmumulta na rin daw, subalit tumanggi itong pangalanan ang mga ito. Itinanong ko rin kung may sapat na notice ang mga may-ari bilang basihan na hindi nila maaaring tambakan ang pribado nilang mga ari-arian. Aniya, bagamat hindi mismo ang syudad ang nagpapadala ng notice, kundi ang mga concerned agency, alam na daw mismo ng mga may-ari ang alituntunin dito. At katunayan daw, may mga 6 na personalidad na ang nasulatan at may ilan sa mga ito ang napagmulta. Bagamat wala na raw siyang follow-up report sa mga ito. Malinaw sa panayam na along the Venecia Highway lang ang area of responsibility niya. Ganun pa man, bilang coastal manager, maalalang sa tanggapan din niya nagmula ang mga order para sa City Agriculture na ipaalis ang mga fish pen sa bahagi ng Bunuan Bindok na kinumpirma ng parehong panayam na yon. Muling paglilinaw ni Gutierrez na report lang ang naisasagawa ng kanyang tanggapan. At ang aktwal na pagpapahinto kung may appropriate notice of information ay isinasagawa na ng naaayon na ahensya ng pamahalaan. Wala na rin daw kinalaman ang tanggapan ni Mayor Lim sa pagpapahinto sa aniyay pagtatabon ng fish pond ng Vice Alcalde. Sa footage na ito, makikitang andoon mismo si Gutierrez na kahuntaan ni Vice Mayor Fernandez. Sa kanilang harapan, makikitang may maliit na tumpok ng sand and gravel. May mga nakaantabay rin ng mga truck na kargado ng sand and gravel. Sa footage na ito, makikitang nagpapaliwanag si Vice Mayor Fernandez kay Colonel Karamat at makikitang tila isang daanan ang ginagawa ng truck. Sa isang fish pond, ang mga daanang ito ay tinatawag na pilapil. Tila wala ring iba pang ahensya ng pamahalaan ang nandito maliban kay Gutierrez mula sa Office of the Mayor at PNP ng Dagupan. Sa inisyal na impormasyon aming nakalap, isang malawak na pilapil ang ipinapagawa ni Fernandez at hindi kumbersyon ng fish pond sa kung ano paman ang paggagamitan.
Sa puntong aming inaalam kung ano ang mga dahilan ng pagbabaha sa lungsod at ang kinalaman ng lungsod sa pagbagal ng paghupa ng tubig na sinasalo nito na nagmumula sa lungsod ng Urdaneta, Santa Barbara at Calasiao, at kung gaano nga ba kalaki ang epekto ng pagdevelop ng Diviniscia Highway na iginigiit ng lokal na pamahalaan ng Dagupan. Ilan sa mga barangay tulad ng Maluwod, Pugo Chico, Pugo Grande, Tapuac, Lukaw ay di raw gaano naapektuhan ng mga pagbaha. Naging grabe lamang ito nang sinimulang tangbakan ang mga ipinagbabawal na bahagi ng Diviniscia Highway. Ito ang mga nagsulputang pahayag ng ilan sa mga kawani ng lokal na pamahalaan kung kaya't mahigpit na pinababantayan ang Diviniscia Highway. Sa mga panayam kay City Administrator Vlad Mata, madalas itong iginigiit na mahigpit nga daw ang pagpapatupad ng Comprehensive Zoning Ordinance ng lungsod. Malaking factor daw kasi ito sa pagbabaha. Matatangdaang mahigit 1 taon na mula nang ipinatigil ng lokal na pamahalaan ang dapat sanay nakapagbigay ng dagdag atraksyon at trabaho na hotel and resort sa lungsod dahil pag-aari ito ng CSI Group of Companies na pag-aari ni Vice Mayor Belen Fernandez. Kilalang kumpanya ito na katunggali ng kumpanya na pag-aari naman ni Mayor Lim. Hindi tuloy maiwasang magtanong ang nakararami, personal na nga ba ang mga issue sa pagitan ni Fernandez at Lim? Paliwanag ng alkalde na naaayon lamang sa Comprehensive Land Use Plan ng lungsod ang pagbabawal ng pagtatabon dito. Kung pagbabasihan naman ang ipinahayag ni Mata na sa Section 2.2 ng City Ordinance No. 957-78 na ang konbersyon ng mga fish ponds sa iba pang mga paggagamitan ay malaking biolasyon sa batas. Kabilang daw dito ang pag-convert ng mga bukirin. Ating naitanong kay Mayor Lim kung meron din ba siyang mga pag-aaring kaparehong sitwasyon na i-convert sa industrial o commercial. Sinamahan kami ni Lim sa kanyang warehouse sa Maluwod na nasa gilid ng Ilog Marusay. Bagamat inamin nito na nagtambak nga sila noon sa likurang bahagi ng warehouse, nilinaw naman itong hindi ito bahagi ng ilog. Ito raw ay dating bukirin. Nang aking tanungin kung paano ito naiiba sakaling taliwas sa Ordinance Section 2.2957-78 na kabilang ang agricultural land. Sagot nito, hindi naman daw ito nakakaapekto sa pagbaha sa lungsod. Naitanong ko rin kung paano mukhang hindi sumasailalim ang ilang kilalang subdivision na nag-convert ng mga ekta-ektaryang fish pond bilang residential na simula 2010 lamang nagtambak ng bagong phase nito. Katunayan, kinabihan pa nga ito ng river cruise ng lungsod na tila unang napropromote. Itinanong ko rin ang tungkol sa bagong daungan sa Dagupan na nasa approach ng tulay at kitang-kitang natabunan rin. Dito, ipinaliwanag ni Lim na hindi naman lahat o hindi naman totally bawal ang pagtatabon sa Diviniscia Highway. Kung kumpleto lamang ang water outlet planning na isinumite sa lokal na pamahalaan. Tanong ko kung malinaw ang mga panuntunan niyang ito sa mga nagmamay-ari ng fish pond sa Diviniscia Highway. Malinaw naman daw ang mga ito, aniya. Kung malinaw nga ito sa mga may-ari, bakit tila hindi ito nakasaad sa mga naunang pahayag ng mga kawani ng lokal na pamahalaan ng lungsod at upang formal na naisaad sa mga order na ipahinto ang mga pagtatambak ng naturang lugar? Giit ni Lim, bukod sa wala itong tinabunang pag-aari nito na bahagi ng ilog, ang kumpanya daw ng vice-alkalde ng lungsod ang dahilan ng pagbaha sa mga barangay na di naman binabaha ngayon. Wala akong tinabunan na ilog. Bodega namin dyan sa Magic Warehouse, it is a farmland. Wala kaming tinatabunan ng ilog. Baka ikaw may tinabunan. Higit sa taus-pusong pagbati ang patuloy na paghahatid ng tunay na serbisyo publiko, ang pagpapaunlad ng bawat mamamayan at ng buong bayan. Ako po si Mayor Ricardo Medrano Camacho, bumabati ng isang maligayang Pasko at manibong bagong taon. Patuloy na naglilingkod sa inyo. Sa isang pagkakataong conference noong ika-27 ng Oktubre, di na napigilan pang ilabas ni Fernandez ang pagkadismaya. Pakiramdam niya, naharas siya at hindi patas ang pagpapatupad ng batas ng lungsod. Tila hindi rin daw business-friendly talaga ang lungsod.
Ang pagkadismayang ito ay hindi na niya naitago sa kadahilanang mahigit 14 na buwan ang lumipas, saka lamang siya sinulatan ng zoning administrator at saka lamang nito sinabing may kailangan lamang makitang water outlet plan upang ma-issuehan ng permit ang pagtatanbak at ma-convert ang dapat sanay naitayo ng hotel-restaurant sa Diviniscia Highway. The planning took us more than a year and then we spent millions of pesos for the plan. Na ang ginawa lang ng syudad ay tinago lang for record purposes. I have that letter from the city. And then the other day, my family received a letter asking us to submit again yung mga ibang pertinent requirements, yung mga for the drainage and other waterways. I cannot understand. What we all know is that we are already denied 1 and 2 months ago. 1 year and 2 months ago. Kayo naman, anong feeling niyo? No? Magpapatayo kayo ng isang building. Kunwari lang, you spend millions. And then you have to put in also build in the project with the right timing. Naniniwala ba kayo doon sa right timing? Well, last year was the right timing to put up the building and the resort. Ngayon, ang dami nang gumawa na outside Dagupan. Naiwan na tayo. And this is private-owned investment. Hindi to government-owned. The mayor should have complimented yung project namin. Should have, I would say, he should have been happy for us doing the project. Wala we're not given a chance. So what my family did, yung pera namin, yung part of that budget, nag-expand na lang kami kasi we are so welcome by Orbistondo, by Tayok, ang bait ng mayor ng Tayok, ang bait ng mayor ng Rosales. Wala akong kahirap-hirap. I go for a courtesy call. And then, tinanggap na nila ako, you can put up your store here. Ganun lang, kasimple. Dito sa akin, ako ang vice mayor, pero mahikiawa pa ako, tapos shinels pa yung fund ko. Yung project ko, millions pesos of land, tinago ngayon. Paano ko siya itatayo ngayon? Luma na yung plano ko. I have to make some revisions. You see how hard it is to be an investor in the city of Dagupan? So, nasaan yung business-friendly city natin? When you cannot be friendly in your own family as the vice mayor. Di ba? Love begins at home He said, I don't need a permit because there's no conversion. I talked with the city engineer, I don't need a permit because there's no structure. It's just a tilapil. I talked with the DNR, no need. You may or you may not. Because you did not change the use of the land. Paano ako, as an investor, paano yung iba? Kanino ako mag-apply ng permit? But the mayor is saying, I think he told Councilor Jiggs that we apply permit. But I will not do that. Because once I apply permit, it will be a precedent. Naging komplikado tuloy para sa akin ang tunay na alituntunin ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Dagupan. Hinanap ko ang taong isa sa malaki ang kinalaman sa mga development sa lungsod. Simula pa lang sa termino ni Liberato Reyna, siya na ang planning officer ng lungsod. Nailipat kasi sa ibang function sa ilalim ng pamunuan ni Lim ngayon ang kanyang tanggapan. Ayon sa kanya, ang ginawang mga basihan ngayon ng lokal na pamahalaan na tinutukoy sa Comprehensive Land Use Plan ng lungsod ay ang Comprehensive Land Use Plan na ibinalik ng Housing and Land Use Regulatory Board dahil may mga dapat pang repasuhin, partikular sa pagkakaroon ng Diviniscia Highway. Kaya malinaw daw na walang Comprehensive Land Use Plan ang lungsod na hindi dapat basihan ng zoning ordinances ng lungsod. Maaari din daw nagagamit ito ng lokal na pamahalaan upang makapaglinlang kung hindi ito may papaliwanag. Hindi sang-ayon dito si Lim at iginiit na hindi porke hindi napirmahan ng Housing Land Use Regulatory Board ang panukalan nito, dapat daw otomatikong in effect ang batas. No, if an ordinance was passed by the local, it's in record Buksan mo, nandun, pinas ng kwan. Ang next step is you bring it to HLURB for endorsement or approval. If they do not act on it, after 60 to 90 days, automatic approved na yun. So they're just making that as an excuse, kaya sila nagtabon. Pero in the first place, did they repeal it? Bakit hindi nila chinek
na mayroong nakapasa sa ordinansa sa Dagupan na bawal magtabon doon. If you're a responsible official, you should have said to yourself, bago ko tabunan ito, bawal ba ito? Hindi. Bawal per se because may ordinance. Oh. And then, anong effect nun? Now, the result of the baha is the effect. Bakit mo hindi ka lang sa sarili, bakit dati-dati hindi nababaha ang matulog? Hindi nababaha ang pagod-sipod, bakit nababaha ngayon? So there must be a cause. What is the cause of that? The cause is yung pagtabon. Ngayon, mayroon pang parte na hindi natatabunan dyan. Kung tatabunan mo pala dyan, lalo magkakabaha. That's why ang sinasabi ko, respetuhin natin yung ordinansa. Ngayon, yung mga nakapagtabo na, ang sinasabi ko naman, okay, nakatabo na kayo. But, we, the city, will not issue any building permit unless you will show us a plan where you will construct a waterways inside your land going all the way to the river. Yung mga magtatabon pa lang po, for example. Hindi pwede. Bawal. Yung mga nakapagtabon. Yung mga makapagtabon, hindi sila makapagtayo unless they will show us a waterways which we will approve. Meron na po bang nagpakita na? Wala pa kasi wala pa naman nagpatayo eh. Kaya nung hotel ni Vice Mayor Bilon, gusto niya magpatayo ng resort doon. Pwede. But you have to show us that there is a waterways that you will construct all the way to the river. Because later on, if you have already constructed the whole lot, you will no longer allow the city government to put up waterways. Diba? Okay. Kasi sasabihin mo, ay hindi ko problema yun, lupa ko ito, ba't kayo maglalagay ng waterways dito? Tila wala ngang malinaw na magiging batayan ang pagbibigay solusyon sa problema sa pagbaha. Hindi kasi maiwawaglit na ang scoreboard ay nakapako sa dalawang magkatunggaling mga personalidad ng lungsod. Tatandaan, August 9, 2010, isang memorandum ang inisyu ng tanggapan ng alkalde na nag-uutos na wag munang mag-issue ang City Development Coordinator at Zoning Administrator ng isang location clearance. Ito'y upang hindi makapagtambak ang mga nagnanais mag-convert ng fish pond sa iba pang paggagamitan nito. Matatandaan, ito rin ang mga panahon na nag-a-apply ang CSI Group of Companies ng location clearance sa planong pagpapatayo ng isang hotel resort sa kahabaan ng Diviniscia Highway. Sa issue naman ng pagpapagawa ng pilapil ni Fernandez sa kahabaan ng Diviniscia Highway, kinumpirma ng Senro na hindi na kailangan pang kumuha ng permit mula sa anumang sangay ng DENR dahil wala naman daw babaguhin sa paggagamitan nito. Ang ECC o anumang permit mula sa mga sangay ng DENR ay kinukuha lamang kung i-convert ito o may puputuling puno o mga mangroves. Tulad daw ng ina-apply na ginawang daungan na nauna ng idininay ng Senro. Iimbestigahan pa nga raw ito kung meron ngang mga naputol na mangroves sa ginawang pagtatabon dito. Hindi rin daw naaayon na sinisisi ng mga nagko-convert ng mga fish pond sa isang commercial area ang kanilang lugar. Dahil kung babalikan daw talaga ang panahon, malaking bahagi ng lungsod ang fish pond noon at ngayon ay napaunlad na ng panahon. Tinukoy rin daw ng geoscience na mga barangay na dati ay hindi nababaha bilang flood-prone area ngayon dahil sa La Nina at bunga ng climate change. Isang masusing pag-aaral daw na may kinalaman sa hydrological at geological science sa pagbuo ng isang bagong zoning at planning ang angkop sa panahon ngayon. Ayon din ito na may posibilidad na hindi sapat ang mga pag-aaral at pagpaplano na maaaring nasasamantala ang mga isyung ito. Ayon sa ordinansang binabanggit, kasama nga ang mga agri o bukirin at aquaculture o mga palaisdaan na hindi na dapat tambakan. Paanong may exemption sa naturang ordinansa? Malinaw rin na hindi naman daw totally bawal. Ang tanong, bakit kaya ngayon lang ipinapaalam na plano lang ng water outlet ang katapat? Inunyag ni Barangay Chairman Jake Reyes sa Barangay Tapuac kung saan nadiskubre nitong humigit kumulang 200 sako ng buhangin ang sadyang ibinara sa mga lagusan ng tubig mula sa mga ilog patungong Lingayen Gulf. Ayon naman kay Pantal Chairwoman Liling Iyasar na nababaha rin ang barangay, ang dredging sa bungangan ng Pantal River
Kung hindi lalagyan ng breakwater tulad ng nasa Singapore, ay dredging na baliwala. Magpapabalik-balik lang daw kasi ang mga buhangin dito. Pati ang silt sa Pantal River, hindi raw maitatapon palabas ng mga ilog. Palagay rin ng iba pang residente ng Pantal na saksi sa pagbabaw ng ilog, sayang lang daw ang pagdadraga dahil lalo lang bumababaw ang ilog nila. Kung nakayanan ng lungsod ng Dagupan na umahon mula sa mga putik na inuluwal ng 1990 earthquake dahil naisantabi ang politika at sariling interes, kung scientific explanation talaga ang pagbabasihan, na ipapaliwanag naman ni Lim sa mga mamamahayag na malaki ang kinalaman ng 1990 earthquake bukod sa pagiging catch basin city natin. Unang-una, ang Dagupan kaya madaling mabaha dahil nga tayo yung catch basin. At through the years, marami mga events na nangyari. Number one, noong 1990, after the earthquake, nagkaresulta ito sa tinatawag na liquefaction. Ang liquefaction, itinutulak ito ang tubig at saka pressure mula sa ilalim ng lupa pataas. Ngayon, kung ang ilog ay malambot, doon tinulak ang mga lupa pataas. So, naging mababaw ang ating. The other cause is, of course, yung siltation. Ang siltation naman, galing naman ito dun sa mga nakakalbo natin bundok. Pag umuulan ng malakas, bumababa ang tubig kasama mga putik, at ito nakaka-contribute sa pagbabaw ng ating ilog. Pangatlong dahilan, yung pong mga fish pen noon, na kung ilang taon na silang nandyan, almost 20 years, ang fish pen kasi, pag nakatayo yung mga kawayan at nababalutan ito ng mga lambat, ito pinakaka-contribute sa pagbagal ng pagdali ng tubig at na may kasamang putik. Kaya ito naka-accumulate at sa loob ng 20 taon, lalong bumabaw ang ating ilog. So that's the third reason. The other reason is that itong pagkuha natin ng tubig sa ilalim ng lupa for our drinking needs, for our water needs, ang pag-pump kasi ng tubig sa ilalim ng lupa na continuous na ilang taon na yan, no? In Dagupan City, for example, alalaki ng mga tubo na ginagamit yan sa ilalim ng lupa. If I remember correctly, mga 18 na different water wells na nanggagaling sa ilalim ng lupa. At pag-higop mo ng tubig sa ilalim ng lupa, ay hindi nasasabayan ng replacement. Ibig sabihin, mas maraming tubig na hinihigop kaysa napapalitan. Anong dahilan nito? Dahil maraming sa lugar natin dito sa Dagupan, simentado na, ispaltado na, may mga bahay. So yung mga tubig ulan na galing sa itaas, na siyang mag-replace sana ng tubig papunta sa ilalim, sa aquifer natin na tinatawag, mas mabilis tayo nagpapump na palabas kaysa nare-replace. So if that happens, nagkakaroon ng halo sa ilalim ng lupa. Ito rin po ay nagkakakontribute sa pag-sink ng lupa na kinatatayuan natin. Ayon naman kay City Planning Officer Rosario, kung babalikan ang panahon, ayon sa 1988 report ng European Urban Planners, bago ginawa ang anti-flood programs ng pamahalaan ng Japan sa Pangasinan, kinailangang mapalitan ng ganitong kalaking drainage system ang drainage bago pa mag-year 2000. Tulad ng ginagawa ngayon sa poblasyon area ng Urdaneta City. Ang river cut system din sa may Marusay River ang hindi naisagawa. Ito'y upang mailabas sa Lingayen Gulf ang mga tubig mula sa Central Pangasinan. Bagamat kaliwat kanan ang paggawa ng drainage system sa Catch Basin City o lungsod ng Dagupan, mananatili ang katanungan, ito ba ang sukat na tutugma sa aktwal na pangangailangan ng panahon ngayon? Sa mas mataas na syudad, gahiganti na ang drainage systems bilang paghahanda sa pag-agos ng tubig na malapit sa mga dam. Ayon sa DPWH, bukod sa dredging, protection walls at additional anti-flood programs ang kinakailangan. Ayon pa sa NIA, napapanahong i-integrate na ang anti-flood at irrigation system. Ito'y upang nasa iisang waterways lang dadaloy ang sobrang tubig na dala ng ulan at maiimbak sa mga water impounding systems bago lumabas ng Lingayen Gulf. Marahil
ay mapag-aaralan ang tunay na pagpaplano ng isang syudad na maiiwasang mabigyan ng kritikal na label na hindi katatakutan ng mga investors ang syudad. Ito'y upang makapagbigay ng sapat na hanap buhay sa mga dagupenyo at hindi malampasan ng ibang bayan na nagbubukas ng pinto sa mga oportunidad na nagpapaunlad sa mga mamamayan nito. Baka nga tulad ng programang ito, ang lahat ng mga suhestyon at impormasyon ng pamahalaan ay mailatag at mapagtulungang solusyonan ng kinauukulan, siguro ang problema sa baha kahit papaano mapaghahandaan at mababawasan. Kung ang lahat, una pa lang ay detalyado. Ako po si Janice Hidalgo. Higit sa taus-pusong pagbati ang patuloy na paghahatid ng tunay na serbisyo publiko, ang pagpapaunlad ng bawat mamamayan at ng buong bayan. Ako po si Mayor Ricardo Medrano Camacho, bumabati ng isang maligayang Pasko at manibong bagong taon. Patuloy na naglilingkod sa inyo.